Hi guys, I'm Roy. Sa video ito, i-compare natin ang 10J at 10XC. So, let's start! So, sa video po natin na ito, i-compare po natin silang dalawa. At sabihin ko sa inyo kung worth it ba na mag-upgrade tayo dito sa 10XC. Tsaka syempre yung mga features nila, kung ano yung maganda, yung mga ganito. Dito po sa comparison na to, itong si 10XC, hindi ko pa po ito nagagamit. Hindi ko pa po siya, binuksan ko lang po siya, tapos pinaandar para lang po matesting kung gumagana. Ayun lang po yung aking experience dito. Pero marami na po kaming nakikita comparison dito sa dalawa. Ito po si 10XC, hindi ko pa rin po ito na-adjust. So, syempre, medyo lamang-lamang to si 10J pagdating sa adjustment. Pero, features lang po yung pag-uusapan natin. Kasi lahat naman po nandito, kung meron mang i-adjust, is na-adjust. Kung iisipin niyo po, baka hindi pantay ganito, ganyan. Hindi po lang siya adjusted, pero pwedeng-pwede po siyang ma-adjust. Simulan po natin. First po natin na gagawin, compare po natin yung mga accessories nila. Then, tripping capacity, kasi yun naman po yung ating gustong malaman talaga eh. Tapos yung other added features, kung yung other added features ba niya makakatulong or hindi sa ating woodworking. Yan. Dito po muna tayo sa ating miter gauge. Kung mapapansin niyo po, ito po yung sa 10J, ito po yung sa 10XC. Dito po sa 10J, sobrang simple lang niya. So, tas maliit lang din po siya. Kung makikita niyo po, hanggang dito lang siya. Ito pong si 10XC. Hanggang dito sa dulo. Ano po bang pinagkaiba nila, Kay 10XC, yung kanyang miter gauge, meron po siyang stopper. Yan, meron po siyang stopper. Dito po, kay 10J, wala. So, ang maganda po dito, kung meron po kayong repeatable cuts, yan, pwede niyo po dito siya ilagay. So, ito po, may play din siya. Yan. Pero, nagagawan po yun ng paraan. Gagawin niyo lang po sa kanya. Lagyan niyo po siya sa kabilang gilid. Tapos, tsaka niyo po siya itulak. Straight na po yun. Magiging 90 degrees na po lahat ng cuts nyo. So, yung mga play, na-adjust naman po yan. So, or nagagawa ng work around. Madalang po kayo makakita ng fence, lalong-lalo po dito sa mga contractors, table saw or job site saws, na yung fence po ay walang galaw. So, meron po siya mga play talaga. Pero ang problema lang po dito is hindi po tayo makakabili sa mga Lazada or Shopee na third party na fence system. Kasi meron po si Bosch na sarili niyang sukat. So, kapag po kumuha kayo ng table saw ni Bosch, gagawa po kayo ng sarili niyang sukat dito. Ayun lang naman po yung kanilang difference, pero kahit po maliit yung difference nila is malaki po yung magagawa. So, syempre dahil yung sa fence po nito ni 10XC, meron siyang yung sliding. So, meron po siyang lock, which is wala po siya dito. So, parehas po silang accurate. Depende na lang po kung paano nyo siya i-adjust for accuracy. Next naman po ay fence. Regarding sa fence, parehas po sila na naglalak yung dalawang dulo. So, parehas po silang hindi gumagalaw. Hindi po yung gumagalaw. Kapag po nilak nyo na siya dun sa inyong desired na sukat, hindi na po yan gumagalaw. Sa tagal ko pong ginagamit to si 10J, hindi pa po ako nagkaroon ng cut na gumalaw, na nag-iba. So, syempre po, ito, syempre ginagamit natin, yung mga adjustments po natin, katagalan, lumuluwag. Siguro, calibrate nyo lang siya once a year. Kasi sa tagal po namin siyang ginamit, 3 years na. 2 beses lang po namin siyang nakitaan na nag-flex. Kasi dahil po, thrice a week ang gamit po namin dito. Paano po dito? Ang sukat niya. So, ang haba po nito ay 26.5. Dito, 2 feet lang. 2 3/8 or 6 mm. Dito naman, 2 3/4 or 7 mm. Yan. So, medyo mataas-taas lang po ito si 10XC. Kasi ito po medyo maliit lang, pero mas mahaba. Pero dito po kay 10XC kasi, maliit lang po kasi yung base niya yung ganito. Kasi, na-extend po yung base nito ni 10XC. So, kaya no need na po na mahaba. Pero mas maganda po yung mas mahaba Siyempre, kung magkakat kayo na mahaba, mas gustuin natin yung mga mahabang fence. Pero, kung magkakat po talaga kayo na mahaba, kailangan nyo po ng additional fence. Sa amin po, tubular lang na 1x2. 1x2 na aluminum lang po siya. Kinakabit lang po namin siya sa fence. Para kung magkakat pa kami na mahaba, pwedeng-pwede. Hindi po gumagalaw yung fence. Again po yung fence po nito ni Bosch, hindi po yan gumagalaw. Yan.
Kasi double locking po yan. So, next naman po ang kanilang blade guard. Ito po yung old model na 10J. 2018 ko po ito nabili. So, meron pong bagong model si 10J na 2019. So, 2019 or 2020, I'm not sure eh. Ang blade guard po ni bago, ang alam ko ganito rin po siya. So, ito po yung sa luma. Yan. Mas gusto ko po yung ganito kasi nakikita nyo po yung blade, yung cut niya. Kesa po dito, ito po, wala. Kaya po tinatanggal. Dito wala na po kayong reason para tanggalin. Paano po ba sila kinakabit? Madali pong ikabit itong si 10J kesa po dito kay 10XC. So, ang pagkabit po nito, yan, i-clip nyo lang siya dito. Tapos, sikip kung kailangan nyo pong sikipan. Pero ito po hindi nyo na kailangan siyang sikipan eh. Okay na siya. Madali po siyang ikabit. At madali rin po itong riving knife ibaba. Yan. Hindi pala. Hala. Hindi pa nakababa na pala yun. So, mas madali po siyang itaas, tsaka madali rin po siyang ibaba. So, meron po doon sa loob, i-adjust nyo lang kung gaano kahigpit yung taas or baba niya. Ang problema lang po dito is naiipit po yung dumi, yung dust doon sa loob. Kaya medyo nahihirapan po siyang bumaba or babang baba or taas. Pero, madali naman po siyang linisin. Pero, yun nga po, hindi natin kita kapag magkakat tayo. Kasi dahil dito pa sa plastic. Yan. So, check po natin yung 10XC. So, dito naman po tayo kay 10XC, no? Ito po medyo mahirap po siyang ikabit. Kasi, hindi pa po kami sanay. So, ganito, pansin. So, mas madali din kung lagi nyo pong gagamitin. Tapos, ilalak po siya. Tapos, kapag tatanggalin, ito po, angat nyo lang. Tatanggal na siya. So, secure po siya. Tapos, ito na po yung blade guard niya na kita nyo. So, ito po, isa umaangat. So, isa, umaangat din po siya. So, kung halimbawa po, dito lang sa may kanan or dito lang sa may kaliwa, yung ikakat nyo, ito lang po yung aangat. Ito po isa, hindi na. So, guarded po yung ating mga daliri. So, ayan po siya. Ayan. Ang mahirap lang po dito kay 10XC is yung pagbaba po nito. Kasi kailangan nyo pong buksan itong plate para po maibaba nyo to. Pero kasi, mas marami pong beses nyo gagamitin na andirito lang to. So siguro, foolproof na andi dito na siya sa taas na hindi nyo sa ibababa para po ito tanggalin. Yan. So, ibababa nyo lang naman po to kapag magra-rabbits kayo or dado cuts. Pero ito po, si 10XC, katulad po ni 10J, hindi po kayo pwedeng mag-dado cut dito. So, kung gusto nyo po ito ibaba, kailangan nyo po siyang tanggalin. So, ang maganda po dito, meron na siyang lever dito. So, tatanggalin nyo lang po ito. Luluwagan. Then, tsaka nyo po ito. Yan, ibababa. So, mas gusto po yung feature ni 10J doon. Pero, pag iisipin ko siya na lagi po itong nakaangat para po lagi tayong may blade guard. Depende na po yan sa inyo kung anong preferred nyo. Kapag po kasi dito, nakababa po siya. Tapos ilalagay nyo yung ito. Yung fence ay alanganin po yung pesto. So, yan. Ganyan po siya. So, hindi po siya maganda tingnan or hindi siya nakaganyan. Kailangan po nakaangat talaga ito. Ating riving knife para po magamit natin ng maayos. Ito. Yan. Para mas maganda. So kung ibababa po natin siya, may ibababa po natin siya ng todo. Yan. So, ano po yung feature na meron si 10XC na wala po si 10J? Number 1 is ito po. Yan. So, yung sliding niya dito sa gilid. Tsaka po yung isa, yung na-extend po tong likuran. Yan. So, pwede pong gamitin natin siya as is. So, hindi po muna natin kailangan ng outfeed table. Yan. Kaya po yung fence natin ay maikli kasi dahil po doon. Yan. Regarding naman po sa ating mga sukat, ano po yung pinagkaiba nila? So, bago po natin sila i-compare, maraming salamat po muna kay Off
Hi, yan. Ito po yung ating damit. Medyo madumi na kasi, yan naman. Kasi siya po tayo. So, pakita yung sa likod. Yan. Diba? Stig. Yan. So, meron po silang Facebook page. So, marami na po silang followers. Alam ko matagal na po silang gumagawa ng mga shirts eh. Check nyo po sila sa baba. Nasa description po kung gusto nyo po ng mga t-shirts nila. Pero hindi ko po sila isa-suggest na kapag gumagawa po kayo sa shop ha, na nakaganito kayo. Kasi sayang, baka po masira eh. Sayang yung designs. Going back, sukat. Nung ito pong binili namin si 10J, hindi pa po ito extended. So hanggang dito lang po siya. So ang maximum na sukat po niya kapag po hindi extended, 17 inches lang. To be safe, 16 inches po yung dito. Dito po kasi, bumili na po kami ng extension. So ang max po na makakat namin dito is almost 40 inches dito. Yung dulo po so meaning, dito po sa pinakadulo. Dito po mga 30 lang eh, kasi hindi pa po ito extended. Dito po, ang max na makakat nyo dito, kapag super extended siya, 27. Bakit po 27? Ang maganda po dito kay 10XC, kahit po nakalambitin itong fence, tapos pag nilak nyo, hindi po siya gumagalaw. Hindi po katulad dito kay 10J, kapag po lumambitin yung fence nyo dito, gagalaw na siya. Dito po kay 10XC, hindi. Yan. Secure siya. Yan. So, ayun po yung maganda. Kaya po, pwede kayong umabot ng 27 eh. Meaning, 27. Nakangat po yan. Tapos extend natin. Yan. So, pwede po kayong umabot ng 27 dito. Regarding po sa blade, same po sila ng blade ah. Same din po sila nung sa gitna. So, yung gitna po ng mga blades nila is 30 mm. Yung blade po nila na size is 10 inches. 254 mm. Yung base po nila, pag susukatin natin, ito is 30, almost 30. Dito po kay 10J ay less than 23, 22 and 3/4 inches. So hindi ko po alam kasi ito po yung old model eh. So hindi ko alam ko po yung new model na 10J. Medyo lumaki-laki yung kanyang base. Hindi ko po alam kung 30 na rin, kung umabot na rin siya ng 24. Kasi ito po, yung pinaka-safe niya is 24 inches yung ripping capacity niya. Not sure po kay kay 10J na bago. So, ito po si luma. Ano po yung nagustuhan ko kay 10XC na nahihirapan po kami kay 10J. Kung gaano po ito kaswabe. Doon po sa old model, ito na 10J, kapag po ito in-extend namin, medyo pahirapan. So, medyo magganit po siya. Pero, ito po yung old model ha, mahirap po talaga siya ibuksan. Pero po dito sa kay 10XC, nakita nyo na po kanina kung gaano ka smooth yung kanyang pagbubukas. So, ito po, yan, ganun siya talaga eh. So, hindi ko pa po siya ulit nalilinis. So, yun. So, mahirap po siyang buksan. Pero hindi siya totally negative. Kasi nung una po namin itong nakuha, nakakalimutan po namin itong ilak. Ibaba. So, nangyayari po, di ba, yan, sinukat na namin and extend namin, Kapag po ginamit namin siya, dahil po mahirap siyang itulak, hindi rin po siya gumagalaw. Kahit naka-extend siya tapos hindi nakalock, wala pong mangyayari. So, kapag po lumipat kami dito kay 10XC, sanay na po kami na ilock yung kanyang fence. So, kung makikita niyo po, ito po yung mic natin, Tetest natin kung ano po yung mas maingay sa kanilang dalawa. Pakita ko na lang po sa inyo. Parinig ko pala sa inyo. So first, dito po tayo kay 10XC. Yes. Dito po tayo kay 10J. So, ayan po sila, Hindi ko po alam kung sino mas maingay sa kanilang dalawa. Sa tayong front, sino mas maingay. Ito, Mas maingay itong isa, Ito. So, ito po, mas maingay siya compare dito sa kay 10XC. Tapos, ito po, sobrang bilis. Yan, sobrang bilis, Mas mabilis kung huminto yung blade niya. Ayan po, dire-diretso yung blade niya. Dito, meron na siyang magnetic brake. So, okay din. Tapos, soft start silang dalawa.
Yun po, matagal huminto. Pero ito po kasi, matagal na rin siya eh. So, mga sabihin na natin, 3 years na eh. So, ipapa-service pa po namin siya bago po namin iparaffle. Ay, or ibenta, or iparaffle. So, no. So, siguro pag nag 100k, paparaffle natin. Siguro yung mas bago. So, ayan po ang kanilang comparison regarding dun sa ingay. Next po yung casing nila. So, ito po ang casing po nito ni 10XC is hindi po katulad nito ni 10J na open po yung kanyang baba. So, maganda po ito si 10XC kung gusto nyo na syempre hindi lumalabas yung mga sawdust ano. Pero ang nakikita ko po dito kay 10XC, baka po mahirap siyang linisin. Kasi dito po kay 10J, ang ginagawa po namin siya, ni-spray lang namin siya ng hangin eh. So, dito po kay 10XC, not sure kung paano po pa namin siya lilinisin kasi, pero pwede naman, abot naman po eh. Yung mga kailangan naming abutin. Siguro abot naman siya ng yung pang spray ng hangin. Ang pangit po dito kay 10J is syempre dahil open po ito, yung sawdust niya po ay kung saan mapupunta. Dito po kay 10XC, yan, stored lang po siya dito sa baba. Hindi po siya pupunta sa mga gilid-gilid. Pati po yung sa vacuum niya eh, meron din pong enclosed na kahit papano. So, yung vacuum niya po is mas marami po siyang makukuha. Bigat. Sobrang bigat po nito ni 10XC. Feeling ko po hindi ko to kaya mag-isa eh. So, ito po si 10J, kaya ko po itong buhatin mag-isa. Si 10XC, malaki. Hindi po siya ginawa for Asians, I think. Kasi, di ba po, tayo mga Asians, hindi po tayo gifted sa mga ganyang bagay. Huwag na po natin pag-usapan. So, ito po, pang mga malalaking tao. Pero kung halimbawa po kayo ay for sa mga sites, magte-table so kayo sa mga sites, mas maganda pong dalhin ito si 10XC. Kasi yung mga, yun nga po, yung capacity niya is mas malaki. Tapos, mas secured po yung mga accessories niya dito. Kaysa po dito kay 10J. Regarding po sa power, mas malaki, mas malakas po si 10XC. This is 2,000 watts. Ito naman po ay 1.8. So, kung medyo hardwoods po ang inyong mga ginagamit, I suggest, ito pong kunin nyo, 10XC. Kapag po ito kasi sa 10J, medyo hirap po siya sa mga hardwoods eh. Mas gusto ko po yung safety features nito ni 10XC kaysa dito kay 10J. Yung gear po nito ni 10XC, yung mechanism niya para pagtaas baba, yung gear po dun sa baba is plastic, pero hard plastic naman po siya. Dito po is bakal, dito kay 10J. Overall, masasuggest ko po bang mag-upgrade tayo dito kay 10XC or stay tayo kay 10J? Mahirap siyang tanong. Pero ito lang. Kung yung shop nyo po medyo maliit, ano, tapos yung mga kapitbahay nyo, yan, medyo marami kayong kapitbahay, I suggest 10XC po yung kunin nyo. Tahimik, compact. Kasi dahil po dito, sa extension, mas maganda. Lalo kung mga cabinets yung gagamitin nyo. Dito po kay 10J kasi, kailangan nyo po ng outtake table para dito. Dito kay 10XC, kailangan nyo pa rin po. Pero kung mga longboards naman po yung ikakat nyo, hindi nyo na po siya kailangan. Kahit po small din, hindi nyo rin siya masyadong kailangan. Tulak-tulak na lang. Dito po kailangan nyo talaga kasi wala. Wala po siyang extension. Dito po kay 10J, yung luma ha, yung luma. Hanggang 16 lang po yung maximum na vaping capacity. Dito po kay 10XC, yan. Hanggang 27. Kung mag-upgrade kayo, kung may 10J kayo, upgrade to 10XC. It really depends kung ano po yung gagamitin nyo. Dito po kasi, kaya ito po yung kinuha namin, nag-upgrade ako. Kasi dahil po dito, yung sa panel saw niya. Tapos, tsaka po dito sa kanyang blade guard. Kasi lagi po namin siya ang tinatanggal or binababa taas. Kasi dito po, na-adjust lang namin siya. Pero, nagkakaroon po ng build-up dun sa riving knife ng mga sawdust eh. So, kaya medyo, minsan po, hindi siya tuluyang bumababa. Dito po, tatanggalin nyo lang, madali lang po siyang ibaba. Kasi, meron na po siyang lever para maibaba yung inyong riving knife. So, baka po ito, hindi na namin tanggalin itong blade guard. So, ito po, tinatanggal talaga namin kasi minsan, hindi talaga namin siya makita. Or kailangan namin siya makita. So, yun po. Really depends. Hindi ko talaga masabi kung kailangan nyo mag-upgrade. Siyempre, depende na rin sa inyong budget.
Pero marami pong cool features ito si 10XC. So, is it worth it na mag-add po ng 10K? Kasi ito po, SRP is 36, then ito po is 26. Depende. Worth it. Depende kasi talaga. Yan po, so if ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments ano po, regarding dito po sa ating video, comment nyo lang po sa baba at try po natin siyang sagutin. So, yan lang po. Thank you.